earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani hadid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyas ang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo, number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo!
Philippine Standard Time, 42 minutos na nakalikad sa tagnay nga alas 5. Welcome sa palatuntunan Bumbo Reports Afternoon Edition. Pizza DC 8 kita sa bulan sang Marso ting 2022. Biyernes karon nga daw, Biyernes edition sa aton pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nag-abaga. Kag pinagiman sa aton mobile, Bumbo mobile app. Sa karon banwa makita nga babatayan kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. Sa pinagkaroon ka mga nagapanguna nga mga balita nasyonal o kon lokal, sa balita lokal mag-iloy na dakop o kon dakpan ini sa isa ka bangod sa kaso nga druga kag kaso nga paggupot sang armas lutang. Samtang magakuha makita karon sang update sa kadamuon sa mga naglapas sang gun ban sa aton nga sa ginapatuman karon nga Comelec gun ban. Ang mga violators labot na sa Subrasyin. Kaga sa balita nasyonal, sa aton mga top stories of the day, ang sa aton balita nasyonal, ang mga kabyanan, ang o kung ginapayag karon nga ipatuma na ang balik sa pre-pandemic, no, ang tanan nga mga operation sang aton nga Philippine Embassy, no, kag subong man ang consulate office suno ini sa Department of Foreign Affairs. Samtang sa balita international, ang WHO, World Health Organization, nagkabalaka naman subong kay basi magsaka naman ang kaso sang COVID-19. Do makadlaw man kisa sini sa ginapagwang report sa WHO. Hindi ba lang nakapabakuna na kita kag halos tanan na bakunahan natin anong ginakakulbaan sa WHO nga liwat nga magsaka ang kaso sang COVID. Ara naman kita ti mabakuna naman kita liwat mo. Puno na kita sini sa bakuna magamo sini. Amo ni ginapayag karon mga kabyan sang World Health Organization ginakabalakan nga liwat nga magbutyog pasaka ang kaso sa mga nagakalatnan sa COVID-19. 45 minutos na nakaligad sa tagna nga alas 5. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Reports Afternoon Edition. This time mga kabyanan, makuha na kita sa report sa Pia Kalinya. Upod karon sa kay Bumbo Liani Zil Minardo. Live karon sa downtown area sa siyudad sang Bacolod. Bumbo Liani Zil Minardo, please come in. Yes, Bomboda, nagdangat na sa 109 ka mga individual ang naglapas sa ginapatigayon nga gun ban o kung Comelec gun ban. Bombodan, no? Kung sa diin sa datos sini sang PRO 6 Bombodan, na Philippine National Police sa PRO 6, ang mga 190 ka gun ban violators is naghalin ini sa nalain-lain, no, nga mga cities kagkasubong man Bombodan, mga probinsya diri sa may Region 6, which is ang 13 halin sa Aklan, 3 sa Antique, 9 sa Capiz, 2 sa Guimaras, 19 sa Iloilo Province, 11 sa Iloilo City, 9 sa Bacolod City, kag 43 sa Negros Occidental, Bombodan. Kung sa diin, kung makita naton, liwat Bombodan, nagapanguna naman ini ang Negros Occidental sa madamo, no, nga nagalapas o kung sa nagabayular sa ginapatigayon nga gun ban, Comelec gun ban, Bombodan. Yes. Ang kalabanan nga nagakadakpan gahambal nga wala sila kuno ideya. Araw-araw na gid na Bombodan nga kapila na ginasulit-suliton sang hara sa bahin sang PNP na Bombodan kag sang AFP man na Bombodan nga halin sa January 9 ginpatuma na ini kag nga napailinton. So kalabanan so, kay posible man nga wala ka sa ideya imuya nga na ginaya ka katanga nga wala ka ideya nga may gun ban nga kada mag-eleksyon may gun ban. Magagani Bombodan kay ti subong no high-tech naman ta kung wala ka mo radyo so may TV man, kung wala TV may cellphone man na Bombodan no ka hapaw naman na yung rason nga wala sila kabalo kay ti padayon sa niyang kampanya sa bahin sang Philippine National Police kay sang bisan gambal sila nga wala sila kibalo nga may gun ban sa gyapon na priso sila tungod ang kasuguan nagasiling ignorance of the law excuses no one. Yes, amo gid Bombodan
kiti halin sang una tuod no nga mga eleksyon o kung asod-asod na niya bambudan nga eleksyon nga patigayon gidya sa nga ganban. So ini ang sa eleksyon nga 2022 halin pa ini sa nga January 9 hasta ini sa June 8 gid bambudan no hasta matapos ini ang eleksyon ang pagbawal sini sa pagdala. No biskan na bambudan may lisensya pa ni ang imong armas kumo ko nga wala kaya certification gid halin sa COMELEC no kay may exception man ini ang madala lang nga bambudan kung panugutan sang COMELEC sini no pili yes bambudan ang mga mayo ni mga nagambal nga wala sila kay balo nga may ganban kadtuan mo to kag pang lapdusi pang pungkuya blasang baratiyang ulo sini kay para nga maumpawan. Sudo ka ano na gid nila bambudan rason na lang no nga tiko bala so kapila na kita palenton so bambudan na daw sulit-sulit na lang ni gani nga sige kahatag man sang nga mensahe o ko nakapanumdum ini sa bahay gisang aton nga mga law enforcement agency sa bambudan ini ang 109 ka mga individual no kung sa diin ang nagbayular sini ang 65 ka mga assorted firearms sini ang na recover sa ilang possession kag ang 54 amoy ang deadly firearms o mga weapons sa bambo dano subong ang kalabanan nga nagkaladakpan sini wala pa mga lisensya no hindi lisensyado nga mga armas sa bambodon. Well, abot nga violation na sa gun ban, violation pagin sila kay isang lisensya, illegal possession of firearms. Yes, correct bambodan. So may 91 may kaso sila no. COMELEC resolution 9128 kag 10591. So imagine bala ang kaso nga ipasaka kung madakpan ikaw nga nagahupot sang armas nga illegal bambodan kay ti wala sang lisensya sini. So subong nga bambodan no, padayon sa gyapon sini ang kampanya sa nga sabayan sang law enforcement agencies nga sa subong nga tiyempo pa bambodan o kon election period is bawal sa gyapon magdala sini sang mga armas aluthang nga bambodan kay ti ginapanumdum gani nga damo sang kaso ang pwede sini nga mapasaka sa ila kung sila ang madakpan ng bambodan. Aha. Yes, sa bambodan update kita diri subong no sa may sitwasyon diri kita sa may public plaza kita ayo na bambodan sa Bacolod City kung sa diin madamo diri sang pumuluyo ang makita nato na subong hapon no. Serum na dugay-dugay bambodan pero may mga pipila pa diri ka mga dalagita, may mga soltero, may naga-date bambodan, may naga-walking, may naga-jogging kompleto di bambodan na wala pili, may tigulang, bata, so may araman mga galayaw-layaw lang di bambodan. Kasi mga medyo kumpleto, bata, tigulang, balo, binayaan. Correct bambodan. So, matambok maniwang. Kasi kung may maglagaw-lagaw, diri pa makakita sa soulmate bambodan. So, subong ang uswag sini sa aton nga trapiko no so medyo matraffic gid subong ang lakat sa nga dalano na bambodan kung sa diin ang mga pampubliko nga salakyan ining mga jeep no gapakadto pakarigid na bambodan so ang iban sini sa mga kauturan naton nagapalauli na sila nga mga puluyan ang iban pakadto pa man sila nga mga obra sini bambodan so subong medyo crowded diri ang syudad sang Bacolod although medyo ang temperatura naton gani sa buong bambodan no may hangin tol pero do medyo mapaang-paang gid ang bambodan. Okay, gapasulod na subong ang tig-ilinit. Yes, gani bambodan Marso pero do kasako man gani bambodan kung maghapon bala or gabi nga magtalithi kang magulan kag kung kagahon kisado gabubo gid ang ulan pero maayo man gani bambodan no kay ti subong do nakabatsyag na ta sang ginatawag nga init kon summer na gid bambodan. Tiya man na din subong bambodan ang sitwasyon no. All in all, matawhay kag malinong subong ng adlaw ang syudad sang Bacolod bambodan. Okay, sige. Salamat gid Bombolyani. Yes, sa bambodan, live gikan diri sa Bacolod City Public Plaza ini si Bombolyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombolyani Zil Minardo. Ti subong gani although nga nagasinang bunot ang mga kultura naton sa downtown area sa may plaza pero hindi masyado ka sinambunot ka isang una kag ang mga salakyan nga pribado do naghaganagad subong masagad ka pa imo ya kalagaw kung hindi man importante dalo mo salakyan mo yang perti ka mahal sang gasolina kag ti kuan kung magasagad ka pa ka lambiyong dalang imo nga salakyan do ka impractical banwa nga maggasto ka gidya sang dako para lang sa pag lagaw-lagaw
This time ko na to nang report di Bumbo Gracelyn Lubaton, ingagawon ko din yang report parte ni sa Magiloy nga nadakpan sa kaso nga druga kag may ara pagid na recover nga armas luthang. Di doble ang pag-atubangon sini illegal drugs kag illegal possession of firearms. May kang tanan sa sining ginapatigan nga operation mga kabiyanan sang aton nga mga kapulisan. Ti ang ini nga droga way gini katapusan. Doon di matapos. May ano pagkatapos ini kay may araman sa mga naghatag payong, nagaproteksyon sa pila ka mga nagabaligya sang droga. Kung kisa kuno abi daw sa wala lang pero protector gali. Ayo banwa. Kag bisan ano pagka operation nga may mga nagkakalamatay na sa nagliligad, mga drug lord, mga drug dealers at sa gyapon subong padayon ang pagbaligyan sa nga droga. Padayon nga may magkaladakpan, padayon nga may magkala-recover nga mga items gikan sa sini mga suspected drug dealers. Kag hindi lang nga basta-basta nga amount, kag hindi lang basta-basta nga volume sang droga ang nagka-recover. Minilyon ka pesos nga balor, no? Kinilo-kilo. Sige, 6 minutos na biling ka mga dangat kita stack ng alas 6. Ingagawa na itong report di Bumbo Gracelyn Lubaton. Sa piyang linya, Bumbo Grace, please come in. Bamadan, mag-iloy ang preso subong sa Silay City Police Station tungod sa pagbaylar sa RA 9165 kag violation sa RA 10591 Bamadan ang Comelec gun ban. So ini si Cheryl Brady, Bamadan nag-edad sa 47 anyos, may live-in partner upod sang iya duha ka mga bata nga lalaki Bamadan ang nadakpan no sa gipatigayan nga pag-search warrant sa mga kapulisan sa ila sini nga puloy-an dira sa barangay Mamulak, Silay City. Bamadan nakuha sa ila ang more or less 20 grams sa mga suspected shabu kag nagabalor sa more than 200,000 ang ining shabu Bamadan kag nakuha sa ilang kwarto ining duha ka mga armas pangluthang mayara nga 38 caliber revolver may duha ka live ammunitions kag isa ka unit improvised shotgun konsulpak Bamadan. So ining si Cheryl Bamadan ang gin-identify as a street level individual kag ang duhayan ni ka mga kabataan. So nag-edad man ni si Reynold Brady sa 28 years old kag si Raymar Brady nag-edad sang 21 years old Bamadan. So ang ila sini nga pagatubangang kaso masubra sa duha Bamadan. So pamatian ta Bamadan ang pahayag sang hepe sang Silay City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Robert Pitate. Nag-implement ka rin sa search warrant signed by Judge Facultad no? Sa violation sa RA 9165 sa barangay Mamulak. Then, naka-recover ka rin dito sa more or less 20 grams of suspected shabu with estimated value of 204,000 pesos. And then, naka-recover man kami sa illegal firearms, 38 caliber revolver with 2 live ammunitions and 1 improvised shotgun dito sa sulod mismo sa pulian sa subject natin. Sino gani ang subject person gidi? Cheryl, babae. May record na siya nga daan sa illegal drugs. Nasa watchlist naman siya actually. Kaya before ka naman nag-conduct sa isang operation, nag-conduct ka na isang tisbay para ma-ensure na one of the requirements naman. Identified as street level individual. Ang duwa niya sir ka mga lalaki, sir, ang ilang participation dira sa... Iyan mga kabataan. May mga recovery ng illegal items sa ila kwarto. Duwa gigali ka mga armas pangluthang. May ara nga improvised shotgun kag may ara nga 38 caliber revolver. So linabaligya gini gali ni Cheryl sir ang mga nakuha siya? Yes, ma'am. Kasi medyo damo ang nakuha siya nga items kay nagabaligya na siya. Kag dira mismo natisbay sa iya puloy-an. Ma'am, atubang na sa isang kaso nga pagbaylar sa RA 9165 kag ang illegal na firearms no nato ang RA 091. Of course, violation na siya ng community gun ban. In relation sa community resolution.
Mabadan, sunod-sunod nga manilalag-on ang mga drug Duwagi ka mga bypass kabataan niya sa siyudad sila sang siya Silay. priso. Yes, Mabadan. Di mayobla ng Iloy, pati nga kabataan dalahigo niya iya. Kung sang ubin pa siya siguro, ti amo na niyang tirada, droga. Sang nagkaba-anak na siya, ti sunod man sa iyang kabataan, ang iyang aktibidad. Yes, Mabadan, posible nga mga wala ni sila obra, no? Amo ni nila nga source of living or bread and butter nila nga mag-iloy. So, subong, maghima sila sang presuhan, Mabadan. Amo gani man. Sige. Yes, Mabadan, ini si Bombo Grace din Lubaton nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton. Report gikan sa patrol mag-Iloy, no, duha niya ka mga kabataan ng mga lalaki, hamtong naman ng edad kag ining Iloy, nahunong karon sa prisuhan, nagakitkit sa karsel, nagapilit sa karsel murag tuko, no, sa mabugnaw nga rihas nga bakal kay hindi man kabalo magpangita siguro sa iban nga palangabuhian kay gusto lang niya magpahapos. Ang pagkamatuod sinadira ang kalabanan nga nagabaligya sang druga kay nagagamit man sang druga mo. Hindi sila nga amo lang gini ang ilang palangabuhian, kundi dili sila nagakabuhi kay buhay na buhay ang dugo kung makatira sang druga. Parang malibre sila sa ilang pangbakal sang druga kag may unay, may available nga always may available nga druga, di mamaligya sang druga samtang nagabaligya ka sang druga, libre man ang tirada. Kita mo nyo gilang na, tapos pag madakpan na, dayon kay nulsol, dayon kay hibi-hibi, dayon ka paminsar sang iyang buwas damlag. Di paminsar rin ang buwas damlag mo sa prisuhan. No? Kay amo na yung gusto mo. Sa mga wala pa madakpan, paminsar na ka mo, basi amo na gusto nyo nga buwas damlag sa sulod sa prisuhan. Di ko naman na gusto nyo nga buwas damlag sa inyong palabuton, inyong future, inyong futuro, baligya ka mo sa druga, hindi ka mo maguntat. Kay hindi ka na madugayan, madakpan ka mo. Kay hindi siling sa tanan nga tiyon, ara sa inyong swerte, nga makasalbar lang ka mo sa pagdakop sa mga otoridad. Bisan pa may nagapayong sa inyo, bisan pa nga may naghatag sa inyong proteksyon. Kay naghatag sa inyong proteksyon, malas pa lang niya, basi sila man ang madakpan man. Tiyan mo na ang inyong nga bantayan, no? Kagahulaton, hindi na ka mo kunulaton yung nga mag-abot ang tion nga maginulsol ka mo, magilibion ka mo sa sulod sang rihas, untat na ka mo. Yari na ang Bombo News Center para sa ito nga Bombo Network News. Stand by. Okay. Narito na ang Best Newscast sa 24th KBP Golden Dove Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi. Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-18 na sa buwan ng Marso 2022, sa ulo ng ating mga balita. Nauharang Smartmatic na sinasabing nag-leak ang impormasyon ukol sa nalalapit na eleksyon, hawak na raw ng NBI. Mga pangunahing bili naman, hindi pa dapat nagtataas ng presyo, pero ilang tindera sa palengke nagpapatupad na ng price adjustment sa kanilang mga paninda. At mamaya may update tayo kaugnay sa aktor na si Keith Thompson, arestado ng PNP dyan sa Tagaytay City. Nahaharap na ngayon sa kasong violence against women. PNP kinundi na naman ang ginawang pananakit ng aktor sa kanyang girlfriend na sexy actress. Ang Kongreso naman nagbigay na ng ultimatum sa National Wages and Productivity Commission para desisyonan ang hirit na wage increase sa NCR.
At ilang passport applicants sa DFA, lalo na ho dyan sa Asiana City, na madaling araw pa na pumila, sala sa init, sala sa lamig, at yan daw oy maproseso lamang yung kanilang mga dokumento. Sa ating international news, si Chinese President Xi Jinping at US President Joe Biden nakatakdang mag-usap kaugnay sa nagpapatuloy na Russia-Ukraine war. At sa ating balitang palakasan, WNBA, mahigpit ang ginagawang pakikipag-ugnayan sa US government para sa pagpapalaya sa WNBA star na si Brittany Griner na nakulong doon sa Russia. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Ham. Ito at ngayon sa ating mga detalye. Kinumpirma labas ang Senate panel ng kanilang committee report ukol pa rin sa nasabing usapin. At sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, mga pangunahing bilihin hindi pa dapat nagtataas ng presyo, ngunit ilang tendera sa palengke nagpapatupad na ng price adjustment sa kanilang mga paninda. Narito ang ulat ni Bobo Raymond Tinaza. Ayaw man sana ng ating mga kababayang tindera ang magtaas sa presyo ng kanilang mga produkto, pero hindi rin maiwasan dahil nga apektado rin ang kanilang mga paninda sa patuloy na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. Sa kabila ito ng pahayag ng Department of Trade and Industry na hindi pa dapat maramdaman sa ngayon ang taas presyo sa mga pangunahing bilihin. Ito ang sinabi ni Trade Assistant Secretary Anne-Claire Cabuchan kasunod ng ulat na may ilang basic goods and prime commodities na ang nagtaas ng presyo dahil sa patuloy na pagsirit ng presyo ng produktong petrolyo. Sinabi ni Asek Cabuchan na nipagpulungan sila kamakailan sa mga manufacturers at retailers at napag-alamang mayroon naman silang inventaryo o stock ng raw materials at finished products bago pa man sumirit ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Ayon kay Asek Cabuchan, sumirit ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Ayon kay Asek Cabuchan, dahil may inventaryo pa ang mga ito, ay hindi dapat gumalaw agad ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Pero ang mga tindera at mga market stall owners na nakausap ng Bombo Radio Philippines ay aminado na nagtaas na rin sila ng presyo na kanilang mga ibinebentang mga produkto. Kabilang dito sina Aling Socorro Barte, may-ari ng stall, at ganoon din si Manong Romy Castillo na talagang hindi raw maiwasan ang price adjustment dahil kailangan nilang habulin yung ipinatong ng kanilang supplier. Nag-adjust po kami ng presyo lalo sa gas. Halos araw-araw tumataas. Mga magkano yung itataas? Like, Tinataasan nila ng mahigit 50, isang tangke. So, mag-a-add kami ngayon ng 50. 50 pesos din? Opo. Pero sa ngayon sa tingin nyo, dumami ba o medyo nabawasan yung mga suki natin? Ay, konti na lang po. Kasi yung iba wala ng trabaho. Tapos, yung kumukuha dati sa akin na 15 kilos, mga 3 na lang, 5 kilo. Yan na lang. Patingin na? Sa bigas, yan na lang ang kinukuha nila, 3 kilo, 5 kilo. Kasi ang sabi nila, wala silang trabaho. Ay kasi, yun parang nagiging automatic yun. Basta nagtaas ang presyo ng krudo, yung mga supplier namin, nagtataas din kagad sila. So definitely magtataas din kami, humahabol din kami dun sa alangan namang ma-freeze yung presyo namin, mataas na yung puhunan. Di ba? Ganun lang yun. Magkano yung itataas kung sakali? Ay kasi depende yun sa tinataas din nila. Ganun lang yun.
depende rin yun sa kung magkano ang itinataas nila. Kaya, kumbaga, basta ganun lang yan. May napansin ba kayo yung mga suki nyo dati kung medyo nabawasan yung bumibili at yung iba naman ay nagbawas na ng patingi-tingi? Kasi yung namin, yung mostly yung namimilis dito sa amin, yung mga kantin, yung mga malalaking tindahan na gano'n. So far, okay para halos na mareha din. Pero yung mga maliliit, ibig sabihin, yung mga bote-bote lang na binibili, talagang umaangal sila and na-lessen talaga yon. Si Nanay Cristina Paule naman, isang fish vendor, ay sinabi na hindi pa siya nagtaas sa presyo na kanyang ibinebentang mga isda. Kagaya na lamang ng tilapia na nanatili raw sa 160 pesos kada kilo ang buhay. Siyempre, yung mga dealer, tataas din. Talo sila sa gastos. Ngayon, may balak ba kayo na mag-adjust din ng presyo nyo para ihabol sa... Kasi kawawa yung mamimili. So yung binili ko kanina na 160 na isang kilo ng buhay na tilapia. Matagal na yun talagang ganun yung price namin. Hindi naman kayo lugi. Hindi naman. Awa ng Diyos. Hindi naman. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 8 minuto na makalipas ang 6:00 ng gabi. Inanunsyo ng Bangko Sentral ng Pilipinas na bumaba ang gross international reserves ng ating bansa sa $108.79 billion. Yan ay sa pagtatapos ng Disyembre ng nakalipas na taon. Ang kabuuan ay mas mababa kaysa sa $110.12 billion na naitala sa parehong panahon noong taong 2020. Ang year-on-year na pagbaba ng mga reserba ay sumasalamin ho ito sa pag-agos sa kalakhang bahagi mula sa mga pagbabayad ng ating pambansa na pagkakautang, yung foreign currency debt at gayon din yung pagbaba ng pagsasaayos sa halaga ng foreign currency denomination reserve assets at gold holdings. Sinabi ng BSP, ang antas ng GIR ng Disyembre ng nakalipas na taon ay katumbas ng 9.6 na buwang halaga ng pag-import ng mga kalakal at pagbabayad ng mga serbisyo at pangunahing kita na rin. Katumbas din ito ng 7.2 na ulit sa short-term external debt ng ating bansa, batay na rin sa orihinal na maturity at 5.1 na ulit. Batay ho ito sa residual maturity. At dagdag pa ng BSP, sa kabila ho ng pagbaba, sinabi ng mga economic managers ng ating bansa na ang GIR ay nag-ambag sa malakas na pagkalahatang macroeconomic performance ng ating bansa sa panahon ng pandemya. Maaaring makabuo naman ng hanggang 12 billion pesos kada linggo at mapalakas pa ang rate ng trabaho sa bansa sa muling pagbubukas yan ng mga paaralan para sa face-to-face classes. Ayon pa sa National Economic and Development Authority, habang mas maraming paaralan ang babalik sa face-to-face classes, ang mga magulang ay magiging malaya sa pagtatrabaho ng mas mahabang oras kaya nag-aambag sa pagbangon ng ekonomiya. Mayroong kumulang 60,000 pampubliko at pribadong paaralan sa bansa. Ayon yan sa datos, bagamat bumaba ang kawalan ng trabaho sa 6.4% noong January, ang partisipasyon sa trabaho ay tinamaan ng mga paghihigpit sa mobility na ipinataw sa unang bahagi ng taon dahil yan sa pagtaas na dala ng COVID-19 variant ng Omicron. Bahagyang bumagsak ang labor force participation rate sa 60.5% mula sa 65.1% noong January. Sa ipinakita na datos, nasa ilalim ng Alert Level 1 ng Metro Manila at 47 iba pang lugar hanggang Marso at 31. Samantala mga kapatid, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay ito ho yung inaantabayanan ng ilan ho sa ating kanina pa sapagkat yung aktor na si Keith Thompson at
ito ho ay arestado. Hawak ho siya ngayon ng mga otoridad dyan sa Tagaytay City at naharap na ho ito sa reklamo, yung violence against women. Ang PNP naman ay kinundi na yung ginawang pananakit ng naturang aktor sa kanyang sexy actress na girlfriend. May pag-ulat hinggil ho dyan si Bombo Annalise Soberano. Nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9262 o Violence Against Women and Children ang aktor na si Keith Thompson. Ito'y matapos maaresto si Thompson kasunod ng reklamo laban sa kanya ng sarili nitong kasintahan na umano'y biktima ng pananakit at pambubugbog. Batay sa ulat ng Tagaytay City Police Office, nakatanggap sila ng tawag hinggil sa paghingi ng saklolo ng nobya ni Keith na isa ring aktres at modelo dahil sa bantang papatayin umano siya ng kanyang nobyo. Dito na rumisponde ang mga tauhan ng pulisya kung saan nanghihina at hindi halos makahinga ang biktima nang ito'y kanilang sagipin sa tinutuluyan nitong hotel sa Barangay Silang Crossing East. Sa panayam ng Bombo Radio kay PNP Calabarzon spokesperson Major Mary Ann Torres, sinabi nito na nagpapagaling na ngayon ang biktima sa hospital. Pakinggan natin si Pro 4A spokesperson Major Mary Ann Torres sa panayam ng Bombo Radio. It was confirmed by the Tagaytay PNP na nagkaroon po sila nag-assist po sila sa isang battered women po accordingly kanina pong umaga po ng March 18, 2022. Sa ngayon po ay yung pong suspect po natin ay nasa kustodiya po ng ating kapulisan sa Tagaytay at kung saan ay siya po ay iniimbestigahan pa. So what about po sa yung biktima, ma'am? Accordingly po, yung biktima pong babae ay dinala po sa hospital for medical treatment. Pero ma'am, ano bang sabi ng babae, ma'am, na will she be filing a case doon sa boyfriend niya? Sa ngayon po, ma'am, ay wala pa pong final decision yung ating biktima. At yung iba pong detalye nitong kasong pong ito ay hindi po natin pwedeng itiwalat sa ngayon. Dahil hawak na po ito ba, ma'am, ng Women's and Children's Protection? Yes, ma'am. Yes. So ano pong direktiba ni Regional Director, ma'am, regarding dito sa case na ito, ma'am? Nag-utos po ang ating Regional Director, si Police Brigadier General Yara, na gawain po ang in-depth investigation, kumbaga ay laliman po ang pag-iimbestiga dito sa kasong ito. At kung meron po makikitang mga ebidensya na magpapatibay po sa kaso at kung magkakaroon po ng witness tayo para dito po sa pagsasampa ng kaso, isasampo po natin ang kaso kung yan po ay ayon sa kagustuhan ng biktima. Ma'am, since nasa custody ngayon yung suspect na si Thompson, kung walang magpa-file ng case sa kanya, ma'am, di ba ma-release siya, ma'am, sa pagkakadetene sa ngayon? Ma'am, ito po kasing RA 9262, doon po sa tinitingnan natin na pwedeng complain na isampa po, ay pwede naman pong mag-file ng kaso kahit yung relatives po ng biktima. Okay. So, pero ma'am, sa ngayon, wala pa pong idea wala pa pong report ang PNP kung yung mga kamag-anak ng biktima ay nagsampa na po ng kaso laban doon sa suspect. Samantala, naglabas naman ng pahayag ang Cornerstone Entertainment Incorporated na siyang talent management agency na may hawak sa aktor na si Keith Thompson. Batay sa pahayag ng management na sila ay naimpormahan hinggil sa pagkakasangkot sa isang insidente ng aktor. Tumanggi namang magkomento muna ngayon ang agency ukol dito dahil hindi pa sila nakakatanggap ng formal report. Naman ang agency sa publiko na huwag mag-speculate kung hinggil sa insidente at huwag manghusga hanggat hindi nalalahad ang katotohanan sa likod ng insidente. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo! Sa dagdag pa nating mga balita, itinutulak ni Quezon City Congressman Hipolito Castelo na magkaroon daw ng batas para ho sa automatikong tax suspension. Ito ho ay para sa mga produktong petrolyo at langis. Kailangan makabuo ng isang batas kung saan ay magpapatupad ng automatic fuel suspension, tax suspension tuwing may mga
ang halaga ng krudo sa pandaigdigang pamilihan ay papalo ng $80 per barrel. Bagamat mayroon ng ganitong probisyon ang Tax Reform Acceleration and Inclusion Law o yung TRAIN Law, ito ay epektibo lamang para sa mga taong 2018 hanggang 2020 o yung transition period. Anya kung mayroon lamang sana na batas para sa automatic na pagsuspinde dito sa fuel excise tax ay naipatupad na sana ito. At hindi na kinakailangang kalampagin pa ang Palasyo Malacanang at maging ang Kongreso para bigyan ng kaluwagan ng publiko, lalo na at umaabot na sa $130 ang kada bariles ng krudo sa world market. Bunsod na rin huyan ang nagpapatuloy na giyera sa ni MMDA Chairman Romando Artes ang unang araw ng summit kung saan kasama ang mga representative mula sa government agencies, private sectors, transport group, traffic bureaus mula sa 17 local government units ng National Capital Region. Layo ng nasabing summit ay magsagawa ng Unified Traffic Management Plan sa NCR. Iipunin din nila ang mga proposals ng iba't ibang LGU para ma-improve pa ang traffic situation sa Metro Manila. Ilan sa mga proposals dito ay ang pagpapalawig number coding schemes at ang muling pagbuhay ng motorcycle lanes sa kahabaan ng EDSA. Uulitin nila anya ang nasabing traffic summit sa darating na March 22 at 24. Nauna rito, binalaan ni Artes ang mga traffic enforcers na huwag tumanggap ng anumang payola para hayaang makapasada ang mga pampaserong sasakyan sa NCR na siyang nagdudulot ng trapiko. Into this operation, noong pong isang araw or isang linggo, nakipagpulong po tayo sa mga bus operators. At meron pong nakapagsabi sa atin na meron pong mga noong pong isang araw or isang linggo, nakipagpulong po tayo sa mga bus operators. At meron pong nakapagsabi sa atin na meron pong mga buses na pinapayagang hindi dumaan sa PITX at or out of line or colorum na nadadaanan naman po yung ating mga traffic enforcers nang hindi hinuhuli. Pinaimbestigahan po natin yan at lumabas po doon sa investigasyon na ito pong mga bus drivers at conductor, pag po hinuhuli ng ating mga enforcers ay may name drop na mataas na opisyal ng MMDA. So atin pong pinaimbestigahan further, kinausap po natin yung sinabing opisyal at kanyang mariing tinanggi na pinoproteksyonan niya itong mga buses na ito. At siya po mismo ang nagkasa ng operasyon para hulihin po itong mga colorum at out-of-line buses. So sa ating po mga kababayan, lalong-lalo na po doon sa operator ng buses, AUBs, hindi po totoo na meron kayong binabayaran sa MMDA ng payola. Yan po ay false sense of security na ibinibigay sa inyo. Kung makakalusot po, makalusot. Pero nagbabayad po kayo ng pera sa kanila nang wala naman pa kayong nakukuha. So sa ating po mga kababayan, tigilan po natin yan dahil po panahon pa ni Chairman Lim, panahon ni Chairman Benhur, hindi po allowed yan dahil po yan ay illegal. At lalong-lalo na po sa aking panunungkulan bilang chairman, hindi ko po papayagan yan. Nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo Bombo! 20 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Abangan mamaya sa ating international news. Chinese President Xi Jinping at US President Joe Biden nakatakda raw mag-usap kaugnay sa nagpapatuloy pa rin na Russia-Ukraine war. Yan at iba pang mga balita susunod na. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big salbabidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer.
At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Pabor ang Trade Union Congress of the Philippines sa panukalang 4-day work week. Ngunit iginit ng grupo na dapat voluntaryo lang ito. Sinabi ni TUCP spokesman Alan Tanhusay na hindi dapat sa pilitan ng naturang setup, lalo na kung may alinlangan ang mga manggagawa sa kanilang kaligtasan. Kabilang anya ang mga manggagawa ng electronics at manufacturing industries sa maaring makaranas ng labis na pagod kung magtatrabaho ng higit sa 8 oras. Dagdag pa niya, maaari ring magresulta sa aksidente ang patuloy na pagtatrabaho ng mga manggagawa ng higit sa 8 oras. Nauna nang inirekomenda ng National Economic and Development Authority ang pagtatrabaho pa rin ng kabuuang 40 hours sa isang linggo, pero hatiin ito ng 10 oras sa 4 na araw, sa halip na 8 oras sa loob ng 5 araw. Layunin nito ay upang maibsan ang epekto ng taas presyo sa gasolina. Kung naman tayo ng dagdag na balita, Bombo Jane, doon sa Kongreso ay nagbigay na sila ng ultimatum sa National Wages and Productivity Commission para yan sa pagdedesisyon sa hirit na wage increase, lalo na yan dito sa National Capital Region. May pag-uulat si Bombo Gerald Ulep. Sabik na raw itong ating mga kababayan dito pa rin sa magiging desisyon ng Wage Board kung magkano itong idadagdag dito pa rin sa minimum wage dito sa National Capital Region. Kasunod na rin ito ng pagbibigay ng Kongreso ng ultimatum na 1 buwan para magdesisyon ang National Wages and Productivity Commission kung magkano nga ba ang pwedeng ibigay na dagdag sa minimum wage sa National Capital Region. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay House Committee on Labor and Employment Chairman Representative Eric Pineda, sinabi nitong sa isinagawa nilang hearing ay nadismaya ang mga kongresista sa kabagalan daw ng National Wages and Productivity Commission sa pag-aaral ng nararapat na taas sahod ng mga manggagawa. Sa pagdinig ng House Committee on Labor and Employment, sinermonan umano ni Pineda ang NWPC dahil sa hindi pagiging proactive. Punto ni Pineda, pwede naman palang motu proprio ang pagtataas ng sahod pero naghintay pa ang mga ito na mayroong magpetisyon. Ayon sa kongresista, 2018 pa huling nagkaroon ng wage increase at ngayon pa lamang ulit kikilos kung kailan sobrang taas na ng mga bilihin at serbisyo. Sinabi ni Pineda kung ginagawa lamang ng NWPC ang kanilang trabaho ay hindi na dapat sila inuutusan ni Labor Secretary Silvestre Bello III at hindi na rin kailangang ipatawag sa hearing ng Kamara. Nagbanta si Pineda na pwedeng buwagin itong NWPC kung wala ring silbi at bumuo na lang ulit ng ibang lupon. Lahat po ng namumuno ng Regional Tripartite Wage Board Council po natin na mag-convene na po sila at after 30 days hihilingin namin sa kanila kung ano ang rekomendasyon nila na taas ng sweldo sa bawat rehiyon. So hindi lang NCR, buong Pilipinas po ang ipatutupad natin na magtaas po ng sweldo. Kasi makikita naman po natin sa ibang rehiyon nga, mas mahal pa ho ang crude at gasolina kesa sa NCR. So dapat silang mas naapektuhan, dapat talagang mas taasan pa po sila. Sa eksklusibong panayam din ng Bombo Radio Philippines kay Employees Confederation of the Philippines o ECO President Sergio Ortiz Luis Jr., sinabi nitong kung kinakailangan naman daw na dagdagan ang minimum wage ay kailangan ito kung mayroon namang rason. Wala naman kami problema ron na talaga reviewin. Kailangan siguro by time meron namang tinatawag na compelling reason eh. So pag may nag-file, normally pagka walang 1 year doon sa late hindi sila gagalaw. Ngayon, basically pag may nag-file, wag kukonvene at alam mo naman ang membership ng isang labor, isang employer, saka basically gobyerno, DOLE, NEDA, DTI, tsaka Finance, no? Basically, pagka nag-convene yan, kung hindi magkasundo yung labor, tsaka nagbe-break naman ng impasi niya, actually yung gobyerno, sila majority eh.
Sa panayam din ng Bombo Radio Philippines kay Trade Union Congress of the Philippines o TUCP spokesperson Alan Tanhusay, sinabi nitong may basehan daw ang kanilang panukalang 470 pesos na dagdag sa sahod ng mga minimum wage earners dito sa bansa. Yes, Bombo Gerald. Ang amin pong 470 pesos na petisyon para sa karagdagang 537 na minimum wage sa Metro Manila ay kinumpit namin yung food requirements na sinasabi ng Food and Nutrition Research Institute na kinakailangan na makain ng isang pamilya para sila ay maging malusog at protektado laban sa sakit, no? Samantala, dahil na rin sa ultimatum na ibinigay ng Kongreso sa National Wages and Productivity Commission, excited na rin ang mga manggagawa kapag nagkaroon ng wage increase sa mga susunod na buwan. Ayon kay Randy Minyosa na isang butcher sa isang mall sa Makati City, hanggang sa ngayon daw kasi na matagal na siyang regular sa trabaho ay minimum pa rin ang kanyang sahod. Yung natin dapat ang gobyerno talaga bigyan ng kawawa naman kami minimum, regular na. Tingnan mo 537 pa rin. Saan pupulutin yun sa taas ng gasolina? O, di ba? Ako Laguna pa ako nauwi. Magkano na lang natitira sa pamasahe sa sahod ko na 537. Sana naman ng gobyerno, bigyan naman ng pansin yung katulad namin. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Humingi naman ang Moderna Incorporated ng Emergency Use Authorization sa mga regulator ng kalusugan ng Amerika para sa pangalawang COVID-19 booster shot. Dahil sa pagdami ng mga kaso sa ilang bahagi ng mundo ay nagpapalakas ng pangamba sa panibagong alon naman ng pandemya. Sinabi ng kumpanya ng biotechnology ng Amerika na saklaw ng kahilingan nito ang lahat ng nasa hustong gulang na higit sa 18 anyos upang naaangkop na paggamit ng karagdagang booster dose ng bakuna nito. Kabilang ang mga nasa mataas na peligro ng COVID-19 dahil sa edad, mga kasama ay matukoy ng US Centers for Disease Control and Prevention o CDC at mga healthcare providers. Ang kahilingan ng Moderna ay mas malawak kaysa aplikasyon ng Pfizer Incorporated at ng kasosyo nitong German na BioNTech SE na inihain noong unang bahagi ng linggong ito sa mga regulator ng Amerika para sa pangalawang booster shot sa mga taong may edad na 65 anyos at mas matanda pa. Ang Moderna hindi partikular na nagkomento sa pagiging epektibo naman ng isang pang-apat na shot ay nagsabi na ang pagsusumiti nito ay bagay ng batay sa data na inilathala kamakailan sa Estados Unidos at Israel kasunod ng paglitaw ng variant ng Omicron. Samantala, nasa halos 1.7 million overseas Filipino workers ang na-repatriate ng pamahalaan mula nang magsimula ang pandemya. Ayon huyan sa isang opisyal ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Sinabi ni OWA Deputy Administrator for Administration and Fund Management Arnel Ignacio, nasa kabuuang 1,704 OFWs ang nananatili sa 92 hotels para sa kanilang quarantine. Nabatid ng opisyal na bumaba na ang bilang ng mga OFW na nananatili sa mga hotel para sa kanilang quarantine. Nilinaw naman ng kagawaran na ang lahat ng nasabing bilang ang kanilang natulungan, hindi lang yung pagpapauwi sa kanilang mga probinsya, pati na ang iba pang pangangailangan. Aabot naman sa 652 OFWs kabilang ang seafarers na repatriate mula sa Ukraine. 10,000 pesos na cash assistance ibinibigay sa mga apektadong OFWs ayon yan sa OWA. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Everly Rico. Nasa kabuang 652 overseas Filipino workers na kabilang ang seafarers ang na-repatriate mula sa bansang Ukraine. Ayon yan sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Sa public press briefing ngayong araw, iniulat ni Arnel Ignacio, ang Deputy Administrator for Administration and Fund Management ng OWA, patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga napauwing Pilipino.
Sa katunayan, mayroong 10,000 pesos na cash assistance na ibinibigay ang OWA para sa mga OFWs, lalo na para sa mga seafarers. Dito naman sa mga kababayan natin mula sa naapektuhang mabuti ng Ukraine and Russia crisis, unang-una, constantly, almost every day, tayo ay nakikipag-Zoom meeting sa kanila para naman maramdaman ng ating mga seafarers na hindi sila nag-iisa. Kasama niyang buo ang pamahalaan na inaalalayan sila. So far, sa Ukraine, nakapag-repatriate na tayo ng mga about 652 na mga OFW sa ating, including the seafarers, at tayo ng cash assistance sa kanila. Lalo na itong mga seafarers, kung ano na lang yung nakuhang gamit, yun na lang yung kanilang baon-baon sa pag-uwi. So, binibigyan natin sila ng 10,000 pesos na cash assistance na hanggat pinakamabilis natin maikot ay binibigay na natin. Opo. And in spite of the great challenge, yung ating team, ang teamwork natin with, of course, lead agency natin, ang Department of Foreign Affairs, marami, Yusek Raki, marami rito mga sumusulpot talagang bayaning-bayani ang kanilang kabayanihan na kanilang ginawa para sa ating mga kababayan sa Ukraine. Samantala, umaabot na sa kabuang 1.7 million ang mga na-repatriates sa gitna yan ng nagpapatuloy na pandemya. At kabuang 23.5 billion pesos naman ang nagastos ng gobyerno mula sa Emergency Repatriation Fund. Aabot sa 1,704 na mga overseas Filipino workers pa ang kasalukuyang nananatili sa 72 hotel quarantine facilities sa bansa. Bagamat bumababa naman na anya ang mga overseas Filipino workers na nananatili sa mga hotel quarantine facility, kasabay na rin ito ng pagluluwag sa mga restrictions. Samantala, binigyang linaw naman ni Ignacio ang mga hindi pa nababayaran sa mga hotel na ginamit bilang quarantine facilities para sa mga umuwing overseas Filipino workers. Gusto ko muna ring pasalamatan yung mga hotel owners, hotel general managers, and totally yung partner nating mga hotels and airline and transportation sector sa kanilang malawak na pangunawa. Kasi before the numbers, I'd like to assure them that in spite of the delays, imposible hindi kayo mababayaran. Kasi hindi naman hawak ng OWA ang pondo. Lahat ang gagaling ng Department of Budget and Management. And ngayon, with the leadership of Sekanda, napakaganda ng aming palitagan, and ngayon naman tuloy-tuloy na tayong nakakapag-release ng funds para sa ating mga hotel. So it's more of a reassurance that I would like to provide dito sa ating usapan para marinig naman ng mga hotel owners. And actually ito kahapon lang kausap ko yung mga leaders ng kanilang mga asosasyon at nabibigyan na ng OWA sila ng rason para gumanda-ganda ang kanilang pagising sa bawat araw dahil meron na tayong mga checking nilalabas. Mula dito sa lungsod ng Makati para sa Bombo Network News, ako si Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! 35 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Umaabot na sa 33 milyong dose ng COVID-19 vaccine ang naipagkaloob ng libre ng Estados Unidos para sa Pilipinas sa pamamagitan ng COVAX facility. Dahil dito, sinabi ni US Embassy Acting Spokesperson Jan Grosh na isa sa bawat 5 Pilipino ang naturukan na ng bakuna mula sa COVAX facility. Ang natanggap ng Pilipinas ay mula sa kabuang 500 million dose na naipamahagi ng Estados Unidos sa 110 countries sa pamamagitan ng COVAX facility. Ang Estados Unidos ang pinakamalaking donor sa COVAX facility kung saan $4 na bilyong ang naiambag nila.
habang aabot naman sa 1.9 billion pesos ang direktang suporta na naibigay ng Amerika sa ating bansa. Yan ay sa pamamagitan ng donasyong medikal at medical equipment. Pagsasanay para dun sa 34,000 health workers, gayon din ho yung tulong para sa information campaign, yung supply chain management at testing capacity ng ating bansa. Bukod dito, nakapagbigay din ang United States Agency for International Development o USAID ng direktang vaccine rollout support para sa Pilipinas na aabot naman ng 168 million pesos. Inatasan naman ni PNP Chief Police General Leonardo Carlos ang Lanao del Norte Police Provincial Office na magsagawa ng malalimang investigasyon sa kaso ng pagpatay sa isang community radio broadcaster sa bayan ng Bacolod, Lanao del Norte. Kinilala ang biktima na si Audrey Gaid Estrada, 59 anyos. Natagpo ang patay ang biktima sa ikalawang palapag ng kanyang bahay ng mga pulis na rumisponde sa tawag tungkol sa nangyaring insidente ng pananaksak. Base pa sa inisyal na investigasyon, nagtamo ng 15 saksak ang biktima sa iba't ibang bahagi ng katawan. Na-recover din ng mga pulis ang isang 13-inch kitchen knife sa unang palapag ng bahay. Ayon pa sa PNP Chief, masyado pang maaga para sabihin na may kinalaman ng krimen sa kanyang trabaho bilang broadcaster. Gayunpaman, hindi ito isinasantabi ng PNP dahil karamihan sa mga nabiktima sa nakaraan ay mga radio commentators. Tiniyak ni Carlos na gagawin ng PNP ang lahat para mapanagot ang sinumang responsable sa krimen. Samantala, naabot na ng gobyerno ang 97% ng target nito na pinakambagong maturukan ng bakuna sa mass vaccination drive laban sa COVID-19. Sinabi ng Departamento ng Kalusugan at sa pahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na as of March 17, naabot na raw ng bayanihan bakunahan ang 97% ng kanilang target. Mahigit 1.8 million na ang bakunang naibigay nitong nakaraang National Vaccination Days at nilalayo ng gobyerno na magbigay ng kabuang 1.87 million doses ng bakuna noon pang nakalipas na mga aktibidad. May kinalaman pa rin sa pagtuturok ng bakuna. Ayon pa kay Vergere, nagawa rin ng gobyerno na mabakunahan ang mga katutubo na nakatira sa mga geographically isolated at disadvantaged area sa panahon ng vaccination drive. Ang ika-4 na bayanihan bakunahan ay unang itinakda noong Marso 10 hanggang 12. Kalaunan ay pinalawig ito para sa pangkalahatan na populasyon hanggang Martes at para na rin sa mga nakakatanda hanggang nitong araw ho ng Biyernes. Sinabi ni Health Undersecretary Mirna Kabutahe na maaaring ito na ang huling bakunahan at dahil tututukan naman nila ang mga lugar na mababa pa rin ang saklaw ng pagbabakuna. Gayunpaman, tinitiyak ni Vergere na magpapatuloy pa rin ang pagsisikap ng DOH na maabot ang mga hindi pa nababakunahan at hindi pa nakakatanggap ng kanilang mga booster shots laban sa COVID-19. Ang health news ay inihatid sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM glucan. Sa dagdag pa mga balita sa oras na ito, ilang passport applicants sa DFA Asiana City madaling araw pang pumila. Sumalang sa init, sumalang sa ulan, maproseso lang ang kanilang dokumento. May karagdagang pag-uulat si Bombo Day Vincent Pasit. Karamihan sa mga kababayan natin na pumila kaninang simula madaling araw dito sa labas ng Department of Foreign Affairs sa Asiana City ay nagbabaka sakali lamang matapos ngang inanunsyo ng kagawaran kamakailan na sila ay nagbubukas na para sa mga walk-in applicants para sa mga passport renewal at passport application. Lunes nang inanunsyo ng Department of Foreign Affairs na simula Marso 14 ay tatanggap na ng eligible walk-in applicants para sa passport courtesy lane sa lahat ng consular offices sa bansa dahil sa great demand na kanilang natatanggap. Ayon kay Marlene, na tubong Occidental Mindoro at nag-a-apply ng trabaho sa Kuwait, kahapon pa nang una siyang pumunta sa Asiana Business Park para pumila at magkabakas
sakali na maproseso na nila ang kanilang passport application. Sinubukan din aniya nila dati pa na kumuha ng appointment ng online pero matagal pa aniya ang petsa na mayroong available slot sa ngayon. Nagtanong po kami kasi doon po sa ibang mga yung kanilang mga tawag dito, yung branch nila, wala silang walk-in, dito lang daw, sa Siana. So kaya dito kami pumunta, kami pwedeng mag-walk-in dito. Kahapon naman tanghali na, pero yung iba nagbalikan din kasi hindi rin nila pinapasok, bumalik daw ngayon mas maaga. Siguro nandiyan na yan sila. Yung mga mas kahapon na bumalik dito. Mga kulang din, karamihan din kulang yung documents nila. Siyempre, dapat pag pumunta ka, kailangan kompleto para hindi pa balik-balik. Kaya dapat magtatanong muna. Kaya ganun din yung karamihan nila dyan. Pinababalik daw sila. Yung mayroon naman po na parang kulang lang yata ng authorization. Hindi sila tinanggap. Kahapon, kung paano kayo kumakain, paano yung... Pag uwi pa po, kainan. Tiis-tiis. 3 oras na rin na nasa pila ang OFW na si Elizabeth para kumuha ng kanyang apostille documents. Kasama niyang pumila sa ilalim ng tirik na araw ang kanyang anak na mayroong kondisyon. Kasi walang slot po sa online. Nag-try po ako for how many times and how many days po. Hindi po nag-work yung online. Tapos nag-prefer po ako na mag-walk-in ngayong araw na to. So hindi talaga waiting for 3 hours na. 3 oras na. Opo. So ma'am, tawag na to, last year hindi rin po ba kayo naswerte nakakuha ng slot? Kasi parang problema Ngayon na po ako nag-walk-in kasi babalik pa kami ng ibang bansa. So yung visa namin dumating lang siya ng 2 weeks ago. Within 3 months lang siya. So kailangan ko matapos siya. So dapat sa loob ng 3 buwan, makalipad na kami pabalik. Tapos po, sabi nila mag-send daw ng email po. Lahat po ng email ad ng DFA po. No. Ng DFA, nag-send po ako ng email pero hindi po sila nagre-reply. Almost a week na ata. Mainit, tiyaga, kasi tayong may kailangan. Ayon sa DFA, binuksan nila ang walk-in passport application para sa mga fully vaccinated na para ma-accommodate ang mga nagnanais na makakuha ng naturang dokumento. Paraan na rin ito upang sa gayon ay matigil na rin ang operasyon ng mga fixers at para na rin ma-accommodate ang mga hindi nakakuha ng appointment slots noong mga nakaraan. Para maiwasan ang anumang delay, pinapaalalahanan ng DFA ang mga aplikante na kumpletuhin ang kanilang mga dokumento at tiyaking dala ang proof of vaccination kapag pupunta sa mga consular offices ng kagawaran. Bombo Davidson Pasig nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Ikinatuwa ng Palasyo Malacanang ang pagbaba ng bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong Enero ng taong kasalukuyan. Ito ay matapos na iulat ng Philippine Statistics Authority o PSA na bumaba ang unemployment rate ng ating bansa mula huyan sa 6.6% noong Disyembre ng taong nakalipas hanggang 6.4% noong Enero ng taong kasalukuyan. Ikinukonsidera dito mga kabombo yung datos na kanilang nalilikom at isinasalin ho ito sa 2.93 million Filipinos na walang trabaho. Mas mababa ho yan sa 3.27 million na naitala ho naman noong nakalipas na Disyembre ng nakarang taon at 3.96 million na naiulat noong Enero ng taong 2021. Sinabi ni Acting Presidential Spokesperson and Communications Secretary Martin Andanar ang karagdagang paggaan ng mga paghihigpit sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 ay nakatulong para sa pagtaas ng partisipasyon ng mga manggagawa sa ating bansa. Sa isang pahayag, sinabi ng PSA na bumuti ang sitwasyon sa pagtatrabaho sa Pilipinas mula 91.2% noong Enero ng taong 2021 hanggang 93.6 na porsyento noong Enero naman ng taong kasalukuyan. Ang bilang ng mga may trabahong Pilipino, sinabi ho ng PSA, ay tumaas ng 1.77 million mula sa 41.25 million noong nakarehistrong data ng Enero ng nakalipas na taon hanggang 43.03 million na naitala naman noong Enero ng taong kasalukuyan. Sinabi
Sinabi ni Andanar ng economic team ng ating bansa ay inaasahan na humigit kumulang 170,000 Filipinos ang hindi na mawawala ng kanilang trabaho sa ikalawang quarter ng taong ito kasunod ng paglipat sa pinaka-relax na Alert Level 1 status. Tiniyak din ni Andanar na ang gobyerno ay patuloy na magbibigay ng kanilang target relief para sa transport at agriculture sectors at gayon din yung unconditional cash transfers para naman sa pinakamababang 50% ng mga kababayan ho natin na nasa gitna ng inflationary pressure. Inihayag naman ng isa sa mga pangunahing ahensya sa pag-promote ng pamumuhunan sa Pilipinas na iapila nito ang desisyon ng gobyerno na hindi pinapayagan ang mga work-from-home setup para sa mga business process outsourcing na hanggang sa katapusan ng buwan ng Setyembre. Sinabi ng Philippine Economic Zone Authority na bigla ang desisyon ng gobyerno na huwag payagan ang mga empleyado ng IT business process outsourcing na magtrabaho mula sa bahay. Idinidiin ito ng industriya ay nakatulong sa paglago ng ekonomiya sa kabila ng pagtatrabaho ng malayuan sa panahon ng pandemya. Ayon pa kay PEZA Director General Charito Buok na hindi pa ganoon kainit ang tensyon sa Russia, Ukraine nang tanggihan ng Fiscal Incentives Review Board ang kanilang apila na magpatuloy sa pagtatrabaho ng malayuan. Sinabi niya na ang Metro Manila hindi pa nasa ilalim ng COVID-19 Alert Level 1 noong panahong iyon. Pangalawa naman na rason na mag-appeal sila para sa extension ay ang nangyaring giyera sa Russia at Ukraine kung saan tumaas ang gasoline, cost of transportation at ito ang gusto nilang mai-address kaagad. Dagdag pa ni Buok na apila sila sa FRO firm sa Biyernes na payagan silang magtrabaho sa work from home hanggang June 30, ang huling araw ng termino ni Pangulong Rodrigo Duterte. Nabanggit niya na ang sektor ng IT-BPO ay malaki ang naiambag sa ekonomiya sa panahon ng pandemya kasama ang mga empleyado nito na nagtrabaho ng work from home. Napansin din ni Buok na maraming kumpanya ng IT-BPO ang namuhuna na sa pagtulong sa kanilang mga empleyado na magtrabaho ng malayuan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga laptop at internet connectivity. Samantala, may ginagawang hakbang ang Department of Environment and Natural Resources para masigurong magiging sapat ang supply ng tubig sa bansa ngayong ramdam na ang tag-init. Ayon kay DENR Secretary Jim Sampulna, na ang National Water Resources Board na nasa ilalim naman ng kanyang tanggapan ay may ginagawa ng pakikipag-ugnayan sa Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS, mga water concessionaires, National Irrigation Administration at maging ang mga samahan ng mga magsasaka para mapangalagaan ang supply ng tubig na nanggagaling sa Angat Dam. Option din nito na makakuha ng iba pang water sources kagaya ng deep well, water treatment facility sa Laguna at yung Marikina River at maging sa lalawigan ng Cavite. Makakatulong din, sinabi ho ng kalihim, yung cloud seeding operation pagkakaroon ng ulan na dun sa mga target na pagbuhusan, lalo na ho dyan sa area ng Angat Dam. Napag-alaman na may inilabas na noong Marso ng nakalipas na taong 2020 si Pangulong Rodrigo Duterte na Administrative Order 24 na dito ay iniuutos ang lahat ng government-owned and controlled corporation at state universities and colleges na iobserba ang mahigpit na water conservation. Hinikayat din ni Sampulna ang publiko na maging responsable sa paggamit ng tubig at maging practice daw ang pag-recycle nito. That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa dagdag pang mga balita, shabu pills nasabat sa lungsod ng Makati. Suspect na Chinese na aresto. May updating Star FM Manila. Huli sa bypass operation ng National Bureau of Investigation ng isang 37-year-old na lalaking Chinese dahil sa pagbibenta umano ng tinatawag na shabu pills. Inaresto ng mga tauhan ng NBI Special Action Unit si alias Lau Li sa SUV na pinangyarihan ng transaksyon sa Abaca Street, Barangay Poblacion, Makati City. Nakalagay mismo sa loob ng isang face mask ang mga pellet size at pulang shabu pills na may tig 10 pills na nakalagay sa selyadong plastic straw. At
At nang ininspeksyon ng mga otoridad ang sasakyan ng suspect, tumambad din sa kanila ang isang kahon na may mahigit 20 pang shabu pills ang laman. May nadiskubre ding shabu sa isang canister at nakumpiska rin sa pag-iingat ng suspect ang isang 9mm na baril. Ayon kay Christine de la Cruz, Executive Officer ng NBI Special Action Unit, Disyembre pa nila minamanmanan ng naturang suspect at napag-alamang bahagi ang lalaki ng grupo ng mga Chinese na nagpapapasok sa Pilipinas ng shabu pills mula sa China. Karaniwang binebentahan nila ang mga kapwa Chinese sa Metro Manila. Sa ginawang pagsusuri, nakitang may laman ang pills na methamphetamine hydrochloride, caffeine at ethyl vanillin na pampalasa. Ginagamit din umano ang naturang droga sa ibang bansa bilang pampagana sa pakikipagtalik. Iginiit naman ng suspect na ibinigay lang umano sa kanya ang mga drogang nakumpiska. Sumailalim na sa inquest ang suspect para sa mga kasong drug selling and possession, illegal possession of firearms at paglabag sa gun ban. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Yung most wanted person naman sa Region 10, naaresto ng mga otoridad doon sa Central Visayas. Alamin natin ang kabuang detalye sa report ng Star FM Cebu. Sa kulungan ng bagsak na isang tinaguriang top 1 most wanted person ng Region 10 matapos maaresto ng mga sakop ng Cebu Provincial Police Office or CPPO sa Barangay Campo Town nitong lungsod ng Cebu. Kinilala ng tuburan PNP ang suspect na si Phil Montesilio Castillon, 40 anyos at residente ng La Miranda Crest, Grand Europa Subdivision, Barangay Lumbia, Cagayan de Oro City. Una rito nakatanggap ang mga otoridad ng impormasyon galing sa Cagayan de Oro City na namataan ang suspect sa Cebu City, kaya agad isinagawa ang operasyon ng pinagsanib puwersa ng tuburan at tabualan PNP at Regional Highway Patrol Unit 10 na nagresulta sa pagka-aresto nito. Inaresto ang suspect sa bisa ng multiple warrant of arrest dahil sa kasong paglabag sa RA 6539 o ang Anti-Carnapping Act of 1972. Mula rito sa impila ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Nakatakdang mag-usap via phone sina Chinese President Xi Jinping at US President Joe Biden kaugnay sa nagpapatuloy na Russia-Ukraine war. Ito ay sa gitna ng babala ng Amerika sa mga Chinese firm na magbabayad ng serious price kung ang gobyerno ng Beijing ay didinggin ang mga pakiusap ni Russian President Vladimir Putin para sa tulong militar at pang-ekonomiya. Samantala naman, tumama sa isang lugar malapit sa paliparan ng kandurang lungsod ng Lviv ng Ukraine ang missiles. Bagaman, idinagdag ni Mayor Andriy Sadovi na ang paliparan mismo ay hindi inaatake ng Russian forces. Tinatasan ng mga otoridad ang sitwasyon at maglalabas sila ng mga update. Nauna rito, hindi bababa sa 3 pagsabog ang narinig sa lungsod. Napag-alaman na naging ground zero ang Lviv para sa mga displaced Ukrainians. Mga residente naman sa Ukraine, patuloy ang paghingi ng tulong. Mga dayuhang volunteers nagtakbuhan pabalik ng Poland. May report ang Star FM Bacolod. Nagtakbuhan pabalik sa Poland ang ilang dayuhang nagboluntaryong pumunta at tumulong sa Ukraine upang labanan ang mga pwersa ng Russia makaraan sila makaranas ng matinding pambobomba ng Russian forces sa Yavoriv military base na malapit lang sa hangganan ng Ukraine at Poland. Kabilang sa mga voluntaryo ang mga galing sa Sweden, Denmark, Norway, Iceland, United States at Britain. Ikinatakot ng mga volunteer ang saktong pagtarget ng mga Russian bomber sa mga punteriya nilang gusali at lugar na ikinamatay ng 35 katao at ikinasugat ng halos 200 iba pa. Sa panayam ng Star FM Bacolod sa Ukrainian na si Yulia Protsenko, sinabi niyang patuloy ang pakiusap nila sa ibang bansa at tumulong na rin sila sa laban sa Russia. I want everyone to try to press for the government, to try to press for the embassies in each country, Ukrainian people to stand up and others to support us. It's very important in this time, honestly. Nauna rito na nanawagan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky na mga volunteer mula sa iba't ibang bansa upang tumulong na ipagtanggol ang kanyang bansa at napag
alamang maraming pumila sa mga Ukrainian embassy. Sinasabing nakaipon na ang Ukraine ng nasa 16,000 to 20,000 volunteer, samantalang nasa 16,000 na rin umano ang nagpalista para tumulong naman sa tropang Russia. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Mahigpit ang ginagawang ugnayan ng WNBA sa US government para sa pagpapalaya kay WNBA All-Star Brittany Griner. Kanina ay nakipagpulong na ho ang WNBA sa mga opisyal ng US para mapag-aralan ang kanilang susunod na hakbang. Umaasa rin ang mga kamag-anak nito at mga kapwa basketballista na agad na mapapalaya ang 31 anyos na basketballista. Magugunitang noong Pebrero ay naresto si Griner habang nasa paliparan doon sa Russia matapos na mahulihan ng isang pinagbabawal na substance sa kanyang vape na dala-dala. Kinuha kasi bilang import itong si Griner sa isang basketball league doon sa naturang bansa. Samantala, yung Pinay deadly lefty spiker na si Mylene Paat ay kauna-unahang Filipino volleyball player na nanalo ng individual award sa international competition. At may pag-uulat ang Star FM Baguio. Nanalo ng individual award bilang best scorer sa 2021-2022 Women's Volleyball Thailand League ang Pinay deadly lefty spiker na si Mylene Paat. Gumawa ito ng kasaysayan sa bansa dahil siya ang kauna-unahang Filipino volleyball player na nakapag-uwi ng naturang award sa international competition. Naglaro bilang import si Paat sa 4-time Thailand League champion na Nakhon Ratchasima. Nadiskubre ito ng makalaban nila sa 2021 AVC Asian Women's Club Volleyball Championship ang Thailand team kung saan natalo sila sa 3 straight sets. Maliban sa award na kanyang nakuha, nakapag-uwi rin ito ng bronze medal kasama rin ang Pinay volleyball player na si Dindin Santiago Manabat nang tanghali ng kanilang koponan bilang bronze medalist sa naturang liga. Sila na ang ikalawang Pinay na nakakuha ng podium finish sa international competition. Nakabalik na sa Pilipinas si Paat kung saan siya ay naglalaro sa kanyang team upang depensahan ang kanilang korona sa Premier Volleyball League. Kabilang din siya sa lineup ng Philippine Women's Volleyball Team na lalaban sa nalalapit na 31st Southeast Asian Games na gaganapin sa Hanoi, Vietnam ngayong taon. Iyan ang balita mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang ng palitan ng piso kontra sa foreign currencies, na itala mga kabombo, ang katumbas ng isang US dollar ay 52 pesos 16 centavos, Singaporean dollar 38 pesos 54 centavos, Hong Kong dollar ay 6 pesos 67 centavos, ang euro 57 pesos 86 centavos at ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos and 90 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat. Para sa sama-samang panalangin, narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died.
Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatang